naman magse-celebrate tayo. Ay, bakit? Anong meron? Anong ise-celebrate? Uy, yung iba dyan, yung ibang kamag-anak nila, lawyer na. Oo, may magtatanggol na sa kanila kung sakaling nakagawa sila ng mali sa batas. Charot! Wedarot! Charot, wedarot. Okay, pero hindi nga kabisyo. Normally sa kultura ng Pilipino, kapag merong achievement, yung isa sa mga kaanak nila, buong bayan nagse-celebrate. Alam nyo ba? Ito malalaman nyo na. Alam nyo ba na yung nanay ko, meron lang siya makitang post ko o kahit hindi ako yung mismong nag-post, kahit makita niya lang sa official Facebook group ng Team Rocketeers or sa Love Radio Manila, makita niya lang yung mukha ko doon or anything na ginawa ko or parang tumulong ako sa kapwa through Operation Tulong o di kaya naman nag-host ako ng isang event. Alam niyo yung nanay ko, dahil sa sobrang proud niya, sinishare niya lahat. At laging may caption na mga magaganda. So proud of my daughter. Tapos yung spelling ng daughter niya, hindi yung D-A-U-G-H-T-E-R. Yung daughter niya, D-O-T-E-R. Parang text lang, no? Kung kumakaption. Tapos, baby girl ko, may ganun pa. So, yun, isa sa mga paraan yun ng nanay ko para sabihin sa mundo na napaproud ako sa anak ko. And I'm sure yung iba po dyan ng mga kaanak, mga magulang, kapatid, magpapatarpulin pa yan. Dahil sa nakapasa yung anak nila o yung kapatid nila sa bar exam. So, kung sakali man po na yun yung gusto ninyong gawin at sobrang proud ninyo, go for it po. Walang pumipigil sa inyo. Huwag nyo pong hayaan na yung ibang tao magdikta ng kung anong gagawin ninyo. Kung masaya po kayo, i-savor nyo po yung moment na yan. Kasi yung nararamdaman po din yung kagalakan dahil nakapasa po yung kaanak ninyo sa bar exam. Panandalian lamang. Bakit? Tingnan nyo po, kapag sumakit na yung ulo ng lawyer nyong kaanak. Kaloka, kala nyo naman, diba, sobrang dali. Pero kasi, kumbaga, success story. At hindi doon nagtatapos yung paghihirap ng isang law student. Dahil lang nakapasa siya ng bar exam, dahil natupad na yung pagiging lawyer niya, ibig sabihin, wala nang struggles. Diyan pa lang po nag-uumpisa ang struggles. Ang maganda lang dyan, maganda bayad. Lalong-lalo na kung tama ang kliyente. Ba't ko alam? Syempre may mga nakakilala na tayo na labas-pasok sa kulungan. Charot! Widarot! But anyway, kabisyo, 3 to 5 p.m. tayo magkakasama. Ngayong araw na itetsywa, kapiling ang babaeng naniniwalang hindi man ako palaging may pera. At least, palagi naman akong maganda. This is me, the one and the only DJ Rocketera, your Basa Princess.